Yo, what's up guys? Ito, isang Mitsubishi Strada. Uh, Gagawin natin dito ngayon, palit tayo ng ito, upper ball joint saka lower ball joint. Yan. Left and right. Papalitan natin. Let's go. Gawin na natin ito guys. Go! Gawin natin to. Palitan natin ng ball joint. Papalitan natin to. Upper saka itong lower dito suba. Ito. Ayan. Shortcut na natin. Unahin natin yung upper. I-remove muna natin itong tie rod din para may galaw-galaw natin. Let's go. I-remove muna natin itong tie rod din. Okay, 19. Up, up, up. Okay. Ito na yung luma. Tanggal ko na. Walang kung anong problema nito kasi ang kuwan naman nung may-ari, basta papalitan niya 4 na ball joint, lower sa upper. Ito, isalpak ko na yung bago. Bulsik na lang natin.
itong upper. Kita na lang natin to. Yung dun sa lower tayo mamaya. Ito isang Mitsubishi Strada. So lang kabilis guys. Ito. Lagyan nyo nga pala ng jack dito sa baba nyo bago tanggalin to. Na? Pero mabutin tong lower. Tanggalin natin tong lower. Pwede 4. Okay, remove natin itong lower. Taas natin ng konti. Nyor, pakibaba man, Nyor. Patukang kabila. Ang bite. Burtil yun. Sali. Meron lang, wait lang. Kaya.
Ngayon natin kuya. Okay. Saan yung bolt? Babambay. Babambay basit na ito yung lugar ninyo. Babambay basit na yung lugar. Ano yun, hindi? Up! Ay! Ngato mo kuya? Ngato. Up! Yo. Nineteen nga. Yun nun. Dito. Wala akong mutin. Oh. Alam ba din na ito nga transit yung pag nyo? Oh. Okay. Okay na guys. Ito, inipitan ko na ito. Tusok natin yung sa taas. Balikan natin itong tie rod. Sinabi ko ya? 19. Okay. Ito yung pinalitan namin na lower. Stuck up. Kaya pala. Stuck up to. Lower ball joint ano. Meditos. Ito yung ang lower, saka ito yung upper. Pinalitan. Ayan. Ito siya. Ito na. Ayan. Gulong.
Pwede, 21, dip sakit mo. Ayan eh. Okay. Okay na guys. Thank you for watching. Don't forget to like and share. Subscribe to my YouTube channel and follow my Facebook page. Ito is ang Mitsubishi Estrada. Thank you guys. Thank you. Proceed tayo sa kabila.